499 milk tea. Ano tayo mo tayo? Green. Yung green. Yung matcha sa ano yan. Yan sa akin yung pol-pol. Pol-pol. Ay, lamin na siya. Pol-pol. Purple. Pwede din chocolate, di ba? Ito ba, pwede din dito chocolate? Pwede po isang flavor lang po. Ah. Sige. Bigyan Ano natin. yun? Ay, isang flavor lang pala. Ah. Isang matcha, isang chocolate, saka isang... Pero pagbigyan niya tayo. Yung ano, green. Ano ba yan? yung Matcha. matcha sa lima? Oh. Dalawang matcha at isang pol-pol. Si Ate Sharon. Bayad din. Gcash yun na mo, be. Oh. Pol-pol. Yan, Dalawang mag-milk matcha tea at tayo isang dito na. pol-pol. May naka-display dito sa sidewalk eh. Kalipasag. Pupunta sana kami ng kukuha ng result sa pregnancy test. Eh, nakadaan kami dito. So, bibili kami kasi ng 99 lang, good for 3. Tapos tatlo naman kami dito. Huwag na yung 50, grabe. So, tamis Yan naman si yung ano. Ate Tendera, ganda. Mag-vlog-vlog na siya ay. Tendera, ganda. Jelly, yung add-on. Jelly, biscuit, ano. Lagi ka ba dito, yung ganitong oras? Ngayon lang. Ngayon lang. Buti nga, nakadaan ka. Nakaano ka dito eh. Nakay pambayad. Tagpila man ta. 35 raman na isa. 35. Sure. Yan, mag-milk tea muna tayo. Pwede, Jika? Kayo mo na lang po. Mag-milk tea. Yan, milk tea namin. Na yung Matcha ano. pa. Elongga ka. Hindi pa. Ano? Hindi daw siya Ilongga. Hindi ka siya elongga. Pero taga Jinsan lang siya, pero dili Ilongga. Maya na to. Vlogger ka ba? Nagbayad, imo Yeah. kong giapila ng bayad. Nag-vlog na siya. Oo. Sa'yo mo nga landay. Bapa kay Kaday. Marina. Morina ba? Morina Beauty. Talagang Pilipina. Dalagang Filipina. Beauty Filipina. Yan. Thank you. Makainom na ng milk tea. Sige sa kanya. Okay ra siya. Ako kay prone ako sa taas akong sugar. Wala na diya. Ano sa'yo ipabot ni mo? Biometric. Mag-biometric na may mag-biometric daw sa ano. Paano sa man? Si ate, barang gusto. Sabas, dati ay hindi na ganun. Then contract sa karoon. Sabay ka ma'am. Kano sa ang biometric man? Basin makadungan ko ana. Ay, kasi, mo si ate ay, basta kamo mag-biometric ka na. Okay, gatong yung get daw si Kuan man. Si... Gapon ba si Kuan? Sila kuming. Dagan mo din sila. Nayon sila kabuok. Nay. Baka nasabay. Vaccine ko gahapon. Doon ko sa pag-adto dito sa office pero vaccine ako. Di ba, Mar? Sign contract din ka. Human ako. Una ang sign contract. Nga nag-PT1. Nga next dayon MMR vaccine. Naulahi ang MMR. Nalay na ni. Kung ano, biometric na. Then fit ito. Kapit na. Unting-tis na lang. Kaso lang, di gyapon ta makadungan sa inyong flight kay kuan man mo, damam. Ako kay Riyadh man. Dagan mo Riyadh. Dagan mi Riyadh? Sila, Riyadh siya. Ay, Riyadh dito si Sheila Kumeng. Oo. Pero man naman siya biometric. Makaapas baka ako sa ilaha. Kisa, thank you ha. Bye. Sino eh? Payong nimo aman. Ay, pinako limtan. Milk tea, manginom tag milk tea. Ang pinadiri oh.
Okay ra kayong lasa. Saan po na siya? Uy, swimming pool dira. Liguanan. Liguanan na diya. Sa kanal. Uy. Ano saan ka ay? Paligo man tanim mo sa kanal. Abi sad na ako og nagyo swimming pool diha. Kaupot ka no. Kaupot ko. May padala mi. That's all muna. Bye. Love you all. God bless us. Dili raman daing medical. Dool ra kaayo. Resulta nila sa ilahang pregnancy test. Kay Sharon no kay Ligkuban. Nakuha mi diri sa ilang result sa pregnancy test. Of course, negative ang result.